lang ang hindi. Nakikita. Yung body mo lang. Kaisa! Kala tayo sa kanya. Pagtanim si Pa. Tanyang pagtanim mo. Matanim nating sitaw. Tumubo na yung mga sitaw. Kita nyo ba yan? Tumubo na. Yung mga sitaw, oh. Tumutubo na. Yan. Ito na yung ating buto ng ampalaya after 3 days na binabad sa karton. Kita nyo, meron na siyang tumutubong ugat. Yan, oh. Ugat niya yan. Ugat. Ampalaya. Tatanim na, pwede lang itanim. So tatanim na natin itong ampalaya. 2 buto sa isang butas. Lagay mo to dahan-dahan dito. 1 inch lang ang lalim. Okay, so takpan natin. Yan. Tapos lagyan natin ng stick. Saan yung stick na kinamo? Ito. Sige, lagyan mo ng stick. Kulang. Lagyan mo. Lagyan ng stick. Para hindi kalay-kay ng manok. Oo. Sana magkun tayo. Tanim niya. So, yan na. Ito yung mga sitaw. After 8 days. Okay, so ito na yung mga tanim natin ampalaya. Ampalaya. Yan, 10 days. 10 days old. Ito, upo. Yan, upo. Ito naman, kalabasa. 10 days old. Ito na yung mga sitaw.